dahil magluluto ako ng pinakrok. Aanihin, bubuksan ko na yung na saging. Ito yung pinahinog kong saging. Tingnan ko na kung hinog na. Pinahinog ko kasi ito dito pinahinog ko sa kawate. 2 days lang, hinog na siya. Kaya, lulutuin ko ng pinakro. Ito. Magpapakro ako ngayon. Pinakro, magpapakro. Dalawang piling. Dami na, nahinog na lahat. Hinog na siya lahat. Kaya magpapakro ako ngayon. Let's go! Hindi nakita yung ulo ko. Ayan na. Saging. Ganda ng pagka-saging. Kasi yung iba, may nabibili ako sa palengke yung mga matigas, bulok yung saging. May saging na ganun. Kung sa tao parang kurikong. Kasi hindi mo talaga maluto dahil bulok. Ito ang ganda ng pagka-saging nito. Magulang, hindi ito kinalboro. Ako na nagpahinog kasi nito sa dahon ng kakawate. Kaya 2 days hinog na. Yung iba kasi kinakalboro nila. Meron silang nilalagay na gamot para mahinog. Ako hindi. Ito magulang na. Kaya ganda ng pagkahinog. Habang tulog pa yung apo ko, lutuin ko muna ito kasi may aayusin din ako. Nag-aayos ako dun sa mga halaman ko. Nagkandamatay na dahil sa sobrang init ba. Sobrang init
ang ganda matay na. Kaya, ayusin ko. Itong saging na to, ang purpose ko nito, dalawa. Kasi mayroon akong ibon na alaga. Saging ang pinapakain ko. Gusto ko sanang pakainin ng yung nabibili ba na pig. Hindi ko pa natatry. Kasi pag wala akong saging, wala akong maipa. Hanap talaga ako ng Kaya hindi ko sabay-sabay pinahinog kasi nabubulok pag yung sabay-sabay ko papahinugin. Alam niyo ba, ang tama talaga kasing pagbukas ng saging, pag yung magpapakrok kayo, di ba hiniwa na dito? Gaganyan nyo. Tapos saka dito puputulin. Tapos saka babalatan. Sabagay, hindi tayo pare-parehas ng pagbabalat ng saging. Itong pagbalat na to, kahit maraming dagta, madali lang balatan. Sabay-sabay na sa ganda ng pagkahinog. Diba? Madali lang ang pagbalat ng ganito. Hiwain dito. Panunin. At ganun. Sandali. Tara na to kasi madami na. Ako lang ang kakain nito tapos bibigyan ko yung kahit yung kabila. Saka yung anak ko yata pupunta mamaya. Ang ilalagay ko lang dito yung kukumama. Para wala kasi akong niyog. Malayo yung niyog eh. Phase 1 pa. Meron akong kurang kaso hanap na tayo ng luluto. Dito ko lulutuin. Medyo malalim. Medyo malalim. Lipat ko na siya. Salang ko na siya sa kalan. Lipat. Dito ko na siya sa kalan. Saka yung kukumama.
Yan ang tawag dyan ay pinakro. Tawag dyan pinakro. Yan. Lagyan ko ng konting asin. Konting asin lang. Hanap tayo ng takip. Hanapin natin ang kanyang takip. Kaso dahil ang takip niya ito ang takip natin. Ayan. Mamaya-maya. Yan eh. Naluto na. Parehas naman. Parehas naman. Kasi lagay ko yung kakain ko sa baboy. Pilay ko doon sa naglagang baboy. Balat ng saging. Para maya-maya ito na yan. Pagkulo, mga ilang minuto, pagkulo, ay luto na yan. Akala ko buo. Akala ko may buo pa. Hindi nahiwa. Pag kumulo yan, okay na. Ito. Marami pa itong marami pa ito. Marami pa ito. Tabi ko lang muna. Kasi para ibon yung tira para hindi mabulok. Pag na gusto magturon, magtuturon.
Dito mo na yung pati, andun pa yung basurahan. Sa labas, nilabas ko kasi. Dahil, baka may hakot ngayon. Merkulis eh. Yan, pati na yun. Iwanan ko muna. Iwanan ko muna yan. Maluluto na rin yan. Yan. Tulog pa yung aking apo. Kaya, okay lang na nagluluto muna ako kasi tulog pa siya. Ibabalik ko muna ito doon sa labas. Doon ko kasi ito eh. Hindi ko na kayo dadalhin sa pagkain kasi mamaya pa ako kakain. Kumbaga sa ano, niluto ko lang to para ayan na. Ayan, yummy. Sarap. Maya luto na to. Ano nang bata. Masarap naman. Lulutuin ko lang muna to. Tapos, unahin ko muna yung apo ko. Kakainin niya. Kasi gising na siya. Ito niluto ko lang para nakahanda lang. Yummy. Ang lapot na ng gata. Ganito ang pagluto sa pinakro. Pwedeng hilaw. Pwedeng nung buhay pa yung ate ko. Pag-uwi ng probinsya sa amin. Ang handa nun. Pinapahanda nun ganito. Pinakro. Kaya pinsanin ko. Magluluto na ng pinakro yan. Handa sa ate ko. Maraming sa mga kaluluwa ng ate ko. Ang pinakro ni Lorena. Ayan. Okay na yan, luto na yan. Ngayon, kasi kasusin ko naman ng aking apo. Kasi gising na yata. Gising na siya. Titingnan ko kung gising na. Kasi ano siya. Kasi tulog pa siya. Hindi ko alam kung ay, thank you. Salamat sa panonood.